Magandang magandang gabi mga kaibigan, mga kababayan at mga kapatid. Mahalaga pong isyo ang pag-uusapan natin ngayong gabi. Nais po natin bigyan pansin ang sinasabi po na ang ating pamahalaan. Ito po ay na-penetrate na ng mga makakaliwa ayon sa MTA Elecats na penetrate na daw po ang lahat uh, lahat ng ahensya halos ng pamahalaan sa pamamagitan po ng carriage o ito pong ka, itong carriage po ito yung federasyon ng mga union ng magkawani ng pamahalaan napakamahalaga po ito mga kaibigan, mga kapatid at mga, mga kababayan sapagkat kung totoo po at ito naman po ay uh, sa ating paniniwala ay may katotohanan sapagkat hindi po mag, basta magsasalita ang NTFL kung wala po silang hawak ng mga ebidensya ano po ang sinasabi na itong ang ating ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang kongreso ang uh, judiciary at ang ek ang executive department ay ito po ay napasok na ng mga makakaliwang grupo sapagkat ito pong karen bilang federasyon ng makawani ng pamahalaan ay kilala po na ito ay talia uh, bilang uh, legal front organization ng CPP NPA NDF at alam naman po natin, mga kaib kababayan, kaibigan at mga kapatid, na ito pong CPP and, and ay idiniklara po bilang isang teroristang grupo. This is a syndicated or a criminal syndicate. itinuturing po na isa sa pinakamalaking kaaway ng ating gobyerno. At biruin niyo po, kaaway ng ating gobyerno, ngunit sa pamamagitan po ng courage, na kung saan ito pong membro kasapi ng courage, ay nakatalaga po sa iba't ibang ahinsya ng pamahalaan. Sa makatwid po, nagagamit ng samahang ito ang resources at yung nagkakaroon po sila ng access sa mga confidential informations about the government. Pwede po nilang ma-smuggle ito sa mga kalaban ng Estado. Napaka-halaga po nito, mga kababayan, mga kaibigan at mga kapatid. Hindi po natin pwedeng baliwalain ito. Sapagkat kung ito po ay uh, nasa loob na, o ibig sabihin po nito, ang mga kalaban mismo ng Estado ay nasa loob na ng ating pamahalaan. At hindi po ito maitatanggi. Kung ang CPP in ay in DF ay itinuturing po na isa sa pinakamalaking kalaban o kaaway ng pamahalaan, ang lahat po ng tao na sumusuporta po dito sa samahan ito ang CPP, NPA, and PAND, ibig po sabihin they are committing crimes also and conspiracy with the enemy of the state aggravated by the fact that they are government employees. Ibig sabihin po, ginagamit nila ang kanilang mga position sa pamahalaan upang mapinitrate ng mga kaaway ng Estado ang ating pamahalaan. Kaya hindi po ito pwedeng ipagwalang bahala. Sa makatwid po ang mga senador o mga kongresman na nagsusulong po ng grid tagging bill upang ito po ay maging batas, ay sila po ay kalaban din po ng Estado. At ang kanilang batas na isinusulong ay illegal po. Sapagkat ito ay maliwanag na pagsuporta sa mga kalaban ng Estado. Bakit po nasabi natin na ito ay pagsuporta? Sapagkat ang layunin po ng sinasabi nilang red tagging, ito po ay proseso o paraan ng NTF-ELTAK na ipahayag sa publiko sa pamamagitan po ng pagsasabi by publicly pronouncing that the courage as a federation of the government employees union is affiliated to the CPP and, PA and It is not a mere tagging. They call Carriage as an affiliate organization. It is identifying publicly that this organization is supporting the CPP and PA and TA as an enemy of the state so that the public may know and therefore they should shy away from this organization so that those government employees who became members of courage by the fact that they are members of any government employees union without them knowing that the courage as their federation is supporting the CPP and PA and DF they could shy away they could avoid they could disaffiliate as members of the said organization ito po ang purpose ng pagsasabi sa publiko ng NTF-ELCAC because the NTF-ELCAC is the agency in charge of ending mm -hmm. local communist. So, the so-called red tagging is done by the NTF ELCAC in consonance with their duties of informing the public whom they should avoid what organization they should avoid as being tagged with evidence as affiliated or members of the CPP NPA and DAP. ito po ang kahalagahan nito alam naman po natin that to fight CPP NPA and DAP cannot is not limited or it is not confined in the militaristic approach. it is not confined to the militarist, militaristic approach. we also employ the preventive approach by informing the people concerned not to affiliate with any organization identified as. Affiliated to the CPP, NPA, NDF At napakahalaga po Sa bahagi ng makawani ng pamahalaan Na hindi po nakakaalam Na ito palang sinasamahan nilang organisasyon Itong Karins na ito Ay kasapi o front ng CPP, NPA, NDF Sa makatawid po for the senators to enact a criminalizing red tagging is in effect supporting the CPP npa PA and DF and therefore illegal. Kaya itong mga senador na ito na hayag-hayag sumusuporta. Sino po ito? Si Lacson, si Grispo, si Soto, Conteveros, De Lima, Pangilinan, Drilon, in fact, si Drilon ang nag-sponsor yata ng bill na ito sa Senado. At yung iba pa dyan na susuporta po, ang ibig po sabihin yan, kalaban sila ng Estado. Sapagkat ginagamit nila ang posisyon nila bilang senador upang palakasin ang CPP, NDF at pahinain ang kapangyarihan ng ILCAC na magpahayag kung sino-sinong tao, sino-sinong opisyalis ng gobyerno, sino-sinong makawanin ng gobyerno ang kanilang natuklasan bilang mga kasapi supporters ng CPP NPA, PA and DA. Sa mababang kapulungan, alam po natin kung sino yan. Yung Makabayan Black, Sarati, Brosas, Elago, Castro, Walyamat. Sino pa po? Basta anin po yan ang Makabayan Black. At siyempre po dyan, kasama din dyan si Velasco. Bakit? kapagkat wala pong ginagawa si si Speaker Velasco o tanggalin, matanggal po ito sa Senado o sa mababang kapulungan ito pong makabayan black naalala naman po natin na itong mga party list na ito na kanilang kinakatawan ito po ay legal from ng CPP NPA So ang atin pong panawagan, mga kababayan, mga kapatid. Una po, dito sa, dating po sa mga empleyado, kawani, na may kasapi po ng CARINS, na nanawagan po tayo na siya na sa Civil Service Commission bilang ahensya na siyang tagapangalaga sa mga kawani natin sa ating mga rank and file employees o itong mga civil servants natin na tinatawag mga civil service commission tinatawagan po natin kayo na aksyonan po ninyo ito mag-imbestiga po kayo because We have already declared. The government has declared enemy of the state, the CPP, and DF. Therefore, for any government employees, as members of carriage, carriage being connected or affiliated to the CPP, and DF, therefore, they are doing, they are committing crimes. Being such. Tungkulin po ng Civil Service ang investigahan po ninyo, Civil Service Commission. In consonance with it, in consonance with this, tinatawagan po natin ang ELCAC and KFLCAC. Kung mayroon po kayong solid evidence, then file an administrative case against these people. filed administrative case with the Civil Service Commission or the old Ombudsman, as the case may be. Pailan niyo po para simul masimulan ng investigasyon sa mga taong ito. Sa Senado naman po, sa Kongreso, sa, sa Kongreso mismo ang pang pa, ang presidente ng Senado in the person of Soto sila po ano ah, nagpapaila. Na ah. Ano pong gagawin na? Ano ang gagawin sa mga ito? Well, pahilan din po natin ang kaso. Sa, so, eh, sasabihin, they could not be made unserable to any agency or whatever they are doing because Congress is by itself independent, may immunity po sila. Pero, Yan po ang problema dyan. They cannot be held answerable. So, may technicality involved sa mga ito. Kaya nga, lalakas ng loob. Mga limpik na to mga hinayupak. Mga putang inang yan. So, ano pong gagawin? But, this is our opinion. Kung ito po ay krimine, pwede rin pong pailan yan. Because if, uh, sabi po natin, no man is above the law. Nasa sa, sa ligang batas, they could not be held answerable for whatever they do in Congress. They cannot be held to answer before any agency of the government. Maliwanag po. Pero ang paniniwala po natin, kung ito po talaga ay illegal, illegal naman itong pagsuporta sa CPPNP. Pwede rin pong kasuhan yan because no man is above the law. The Constitution, the immunity of Congress is made for the good. Pero kung ginagamit naman po nila para pabagsakin ng go ang gobyerno. Ngayon kung hindi po po pwede dahil may consti constitutional impediment para pailan itong mga ito ng kaso yan sila yung makabayan black kaya nagmamalaki given the situation po we recommend to the president na sana po we pray na magdeklara ng revolutionary government ang ating pangulo at magdadampote na lang ito pwede pang padampot pag government yes definitely bakit po upon the proclamation of a revolutionary government by the president, baliwala ng saligang batas. So, yung constitutional impediment na yan, mabawala na yan. Pwede bang ang Pangulo ng revolutionary government given this situation sa opinion po natin pwede with this COVID problem na ang daming magdagyayabang yan na laging sinasabi na mali ang ginagawa ng gobyerno ang response nito sa COVID. Sinasabayan ang problema natin sa CPPNP, DF, kung saan ang mga senador, ang mga kongresman ay ginagamit ang kanilang kapangyarihan upang palakasin ang kalaban ng pamahalaan, ang CPP, NPA, At itong droga na patuloy pa rin na kung saan ang mga general na inasahan natin pinagkatiwalaan ng Pangulo kila ngayon ay lumalabas na nariyan pa rin matataas na general ng PNP BJMP, Biocor, lumalabas na nandyan pa rin. Ito pa rin ang, ang patuloy nag na nagme-maintain sa droga. Upang pagmasigurado natin itong three major problems, droga, CPPNP, NDF, at matugunan ang COVID. Ito po ay magagawa lamang kung wala nang mag-uupos. At magagawa lamang po yan kung revolutionary government ang uh, gobyerno natin. But the president himself is the law. Yun po ang ating isinusulong at inererecommenda sa pamahalaan o sa ating pangulo. Magiging madali po ba sa ating Pangulo ang, ip ang iproklama ang Revolutionary Government? Hindi po ba tayo matutulad sa Myanmar na naging magulo, kalaban ang mga sundalo at ang sibilyan? Hindi po. Bakit po nasabi natin yan na hindi tayo matutulad sa Myanmar? Una po, kilala natin ang ating Pangulo. That he is doing it not for his selfish interest. Kaya nga hanggang ngayon ayaw niyang gawin. Secondly po, alam natin na itong mga opposition, itong mga dilawan, sumama pa dyan si Carpio, Itong CPPNP and Dave. They are consolidating their forces to obstruct the way of the president doing good, doing the best he could to deal with these three major problems. COVID nineteen. CPPNPA, NDF, even uh, and illegal drugs. So, ito po, kung dadaan po to sa ordinary due process, sigurado po na mabibigo ang ating Pangulo sapagkat ginagamit ng kanyang mga kalaban yung mga posisyon nila upang harangin ang anumang magandang pagsisikap ng ating Pangulo. Kung revolutionary government po yan, walang hadlang sapagkat hindi po magagamit ng mga kalaban ang kanilang mga posisyon sa pamahalaan due to the fact that the constitution is no longer effective under the revolutionary government. Pangatlo po, alam natin na suportado ng sambayanan ang ating Pangulo. The silent majority, malaki po ang tiwala sa ating Pangulo na kung gagawin man niya ang revolutionary government na ito, ang pagproklamah, ng revolutionary government, ito po, ang dahilan po nito ay upang matapos ang kanyang misyon uh, to instill a meaningful change in this country. Pangapat po dyan, we believe honestly that even the military will support him sapagkat alam po ng mga matataas na opisyal na matitino both in the armed forces and in the PNP na ito po ay kailangan upang makamit ang minimiting makabuluhang pagbabago para sa sambayan ng Pilipino. Kaya po, iba po ang situation anong panahon na magproklama si Marcos ng Marcelo noong 1972. Bakit po? It was proclaimed at the time when Marcos had no longer the support of the people. It, Marcelo was proclaimed in 1972 amidst the euphoria of anger against Marcos. Kung baga, iprinoklaman ni Marcos ang Marcelo sa panahon na ang mga tao mataas ang emosyon laban sa kanyang pamahalaan dahil sa panguudyok, panluloko ni Benigno Aquino Jr. na masama ang pamahalaang Marcos, na masama si Pangulong Marcos. So, ang mga Pilipino noon ay nabulag na paniwala ni Binigno Aquino na masama si Marcos. At sa kalagitnaan ng emosyonal, the euphoria ag anger, yun yung mga panahon na galit na galit ang mga tao. As we recourse, biglang iprinuklama ni Marcos ang Marcelo. So, ano pong nangyari doon? Ang mga tao, yung mga opposition, yung nakulong. Yung iba po, tumakas sa abroad. Sila Manglapos, sila salunga, si Ninoy, nakulong. Ang iba po, namundok. Kaya, biglang dumami ang membro ng CPPNP in DF sapagkat lalo na sa masa uh, ang kanilang naging takbuhan laban sa Marcelo ay ang CPPNP pag-anib sa CPPNP in yung iba naman naging loyalista kay Marcos yung mga cronies at yung mga kamag-anakan Samantalang yung iba, nanahimik na, na lamang pero hindi wala silang merong wala silang um, loyalty kay Marcos. Ang loyalty nila silently ay nasa kay Binigno Aquino. Samantalang po sa panahon ngayon, mataas po ang tiwala ng sambayanan kay Pangulong Duterte. In fact, galit ang sambayanan, the majority of the people, galit sa mga opposition na kumukontra sa mga ginagawa ng ating Pangulo. Kaya lamang po, kahit suportado ang ating Pangulo ng majority of the Filipino people, hindi po niya magawa ang kanyang ang mga pagbabago na nais na sapagkat itong under the constitution kailangan aprobahan kailangan manatili ang kongreso at narito yung mga opposition na lang na hindi pwedeng masita sa because under the constitution they have to be respected by the president in consonance with the separation of powers, kahit anong gagawin nila, hindi could not be held answerable for what they do, whether it is right or wrong. At yun ang ginagamit nila para kontrahin ang ating Pangulo. Yung judicial process, kailangan i-comply mo. At ang judicial process po, these people, are making makare mockery, mockery with our judicial process bakit po? sampahan mo ng demanda yung mga mga komunista mga nahuhuli ito yung mga sinasabi nila, human rights advocates lang ito so sa sampahan ng kaliwat kanan ng kaso ang mga pulis for uh, human rights violations. So, sa halip po na maging ismot ang mga steps o hakbang tungo sa makabuluhang pagbabago na harangan po ng ating mga existing laws. So, dapat masuspindi mo na itong mga batas na ito by way of proclaiming a revolutionary government so that the remaining one year magkaroon mo ng extension tiyak na magkakaroon po tayo ng mauubos lahat ng mga loko-loko na yan at pag na na lahat yung makabuluhang pagbabago ay eh di saka po tayo sumulat ng panibagong saligang batas para ipatupad po di implis na po natin ang democratic processes. Pero at least na eliminate na muna natin itong mga bulok itong mga salot sa lipunan. For the while po uh, tatapusin natin ang ating talakayan. Maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat.